Didn't even get to cross. And guys, welcome back to my channel. For this video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng libre na Netflix, yung wala na kayong babayaran. May kailangan lang kayo install na app. Turuan ko kayo guys kung paano yung gagana. Pero bago yon, punta muna tayo sa tunay na Netflix. Tignan natin kung anong itsura niya para makita nyo yung pagkakaiba niya sa Netflix na ida-download natin. Ito yung tunay na Netflix, yung pipindutin ko. Yan. Ayan, ayun yung itsura ng tunay na Netflix guys. Ganyan yung itsura ng home nya. Ganyan siya. Tapos, eto na guys, turo ko na sa inyo kung paano mag-download ng isang app ng Netflix na libre. Punta lang kayo sa Play Store. Search nyo yung Watch. Yan. Search nyo yan. Tapos, install nyo yan guys. Wait lang natin matapos ma-install. Yan. Nagbibilang na siya guys. Hintayin lang natin. Yun guys, after nyo ma-download yung app nya, i-open nyo na siya. Tapos, pagka-open nyo ng app, punta kayo dito sa taas yung add sign. Yun. Tapos, click nyo dito sa enter URL. Lagay nyo huhu.to. Tapos, continue nyo lang. Yan, hintayin nyo lang guys habang naglo-loading. Tapos ayun na yung lalabas guys, yung parang sa Netflix. Ito yung mga ready na movie dito, mga Netflix na yan guys. Ayun yung pinagkaiba lang nila. Sa Netflix na app, mas maganda dito. Tapos dito naman sa download na app, ganito yung itsura nya. Pero gayang-gaya niya naman yung Netflix, tsaka yung mga palabas. Sa Netflix din talaga. For example, search natin nung favorite ko, Prison Break. Pag search nyo ng Prison Break, ganyan yung lalabas guys, diba? Click natin to. Hintayin lang ulit natin ma-open. Yan, diba? Complete episode din. Season 1 hanggang 22, hanggang season 5 yan. Kompleto, diba? Ngayon gaya niya yun sa Netflix guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Kung may natutunan kayo sa bago kong video, please like, comment, and subscribe guys. Yun.